Libutin natin ang magagandang isla. Tuklasin natin ang kakaibang kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Dito sa Manlalakbay, araw-araw ay may video upload kami na magagandang lugar at sa tuwing Biyernes ang full episodes ng mga lugar na ito. Please subscribe to my page at like, comment, and share ang daily contents namin. Sa mga magiging avid followers namin ay may exciting prizes na nag-aantay sa inyo na i-reveal namin sa mga susunod na araw. So, what are you waiting for? Subscribe na at manalo!